payaman, paungol. Yeah. So ngayon po ay pupunta kami na LCCC CC Mall kasi? galing sa University of Mindanao dahil may bibilhin po kami. Ingredients for pizza pie kasi Yes. magbibake po kami ng pizza bukas. Ano? So padulong dahil mi sa NCCC guys kay mag-canvas mi og ingredients para sa mga pizza. So, meron pong problema si Dolores. Ano Yes. yung problema mo, Dol? Nasasaktan na po ako. Bakit ka nasasaktan? Dahil niloko niyo po ako. Bakit ka niloko? Kasi mahal niya ang iba. Oo, pareha kami ng sitwasyon ni Dolores. Ganito kasi yan. Nakikita niya yung naka-Nike na bag. Yan, naka-Nike. Tangina mo, ha? Yan yung ex ko. Ha? Tangina mo. Masyado Eh, kong ex mo, loyal naging sa'yo. kayo pala. Masyado kong loyal sa'yo. Naging kayo pala. Hindi ko alam, chinachat mo pala yung first love mo. Akala ko nung first. Akala ko ako lang. Oy, tahimik muna tayo kasi yun. Bye-bye, Gio. So, ito nga yung pala yung bago kong kaibigan. Mag-hi ka sa bagong vlog ko. Hello. Hello! Bye-bye! Uy, mag-practice daw. Karon na daw, makick out daw kung di mag-practice. Kisa gani na siya. Ano ka sa nahinumduman? Ang wag gani, kisa to. Pagtunog si Joyce. Putoy. Wala, nag-ano ba yan siya, ho? Kasi dito badminton player. So, ito nga pala sila. Hi! Oh, yung mga haters ko, tingnan yung mga haters ko. Nagagalit sa akin kasi parating akong nasa gitna sa mga class picture, yung mga spacing, ang laki daw, kasi ako daw. So, nakita nyo na, palabas po kami ng school. So, ito po nga yung NCCC. Tingnan mo, oh. Yan yung NCCC, ang pangit. Oh, tingnan mo, oh. Maraming basura. So yan guys no. Napakabagal nilang maglakad. Tingnan mo. So Kasi gusto nila sila lang dalawa. Magbibreak din yan sila. checkpoint na po. So wait. Oh my god, ba't ang daming tao dito guys? Koban ba ito, Kel? Sa Baking. Dili. Luto na to sila Rochelle. Ang tagal nila guys. So may free taste po guys. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys. May artista nga bro dito. So yun guys, May free artista taste. daw, guys. May free taste pala dito. Guys, may free taste May guys. free taste pala dito. Oh, may free taste guys. Expose tayo sa vlog nila guys. Free merienda daw. Sponsor Sponsored. natin ang Coco Crunch ngayong hapon. Thank you sa sponsor. Hindi baka pwede. Try tayo guys. Thank you sir. Take crush. No. Thank you. Thank you Coco Crunch sa sponsorship. Salamat Coco Crunch sa sponsor ngayong hapon. Hoy, May nagtiman. Wala ko. sponsor naman tayo ng Nesty guys. Thank you Nesty. Blurred. Blurred na kay Saan ang blur dito? Gio, pakikuha Gio. Ay, tubig. Ay ko, anak. Ako. Ako sa Jen. Tama na. So shoutout tayo kay Eve no. Si Eve ay isang parang demonya. Demonya na babae. Hi. Anong masasabi mo sa Coco Crunch? Wala pa nga kami nakakain. Anong masasabi mo sa Anong masasabi mo sa Nesty? Ang sarap po. Thank you very much. Milo sa mga guys. Oy, may Milo pa guys. Ako tayo. Tara guys. Hingi tayo ng Milo guys. Oh, linya tayo ha. Oy, linya. Shoutout pala kay Eve. Pila pwede pa ngayon tayo. Isa lang. Oy, unli daw. Soy, unli daw, soy. Soy, unli daw, ma, oh. Wala pa ko kayo nung, linya pa ko usap. Ngayon ko usap, te, kay gatang na sa mga barkada, te. Sarap.
Calvin na may minapon. Kayo. Dali na minapon. Dali na minapon. Ito ka kung bihon dagan. Sorry. Nay bihon? Bro, kasi pila. Day bihon guys. Tara mga yung tagpuan. Pansit. Pati. Diyan ko ba na ito pang saan? Gani. Bago ko makakaunog bihon. Hi po. Enjoy po me. Yeah. Hoy! Meron si Isabella guys! Guys, meron si Isabella! Isabella, hi ka, Isabella! Bye, Love babe. you, love. Uy, sipat ka next doon mo ba? Ano? Isabella, mamating kita. So guys, babalik kami mamaya pagdating namin doon sa supermarket. Bye! So na to diri guys. Ano sila, bawal daw mag-vlog diri pero ambot lang. This is the start guys. Ay magtuwa na kay ginailad-ilad diri tanan nila. Bakit bawal mag-video sa... Ano bawal mag-video guys, no? Ano kaya mag-ingon na yung Be a best influencer, YouTube Jud, influencer. tama. Why are you vlogging? Oh my God, exposure. Nakabutang ka. Oh my god, exposure. Wala tayo. A few moments later. What Oh my God. Eventually. Ano guys? People, excuse me. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new. So guys, ganina ron tata naka-move on diri no kung nahumana na si Rochelle. Rostang lang ngayon na guys. Oh, lang ngayon kay bayhan na bay. Guys, slow kay no. Ako'y nadidisi na. Kaya ako'y silent mode muna. So nga po, video na sa pangit. Okay, Rochelle, let's start buying things. Those pizzas to. This is No, but guys, dili na kay kapin ako. me too. What? Tutut. Ako si Kelvin Roi Johnson, ug usa ako ka MX3 user ug natimargid na ko nga grabe gyud ka epektibo kaning MX3. Buti sa camera O kapag yung maingon nga paborit ka ng MX3, busa ka mga gusto nga maayos ng mga ginabalatian. Palit na kamo diri sa NCCC supermarket. Oo, Tit. Gago. It's a pasta sauce. Spaghetti. Yun sa pizza ka. Siya bawal ka, Mark. Ha. Ay na mo. Huwag kayong magpauto guys kasi minsan hindi lahat ng tao ay seryoso sa inyo. Seryoso ba sa Jamaica? Ha. Sa Jamaica? Guys, kanina rami diri. Ang napalit nila kanira na. Kanira na. Langayan kay mga bayhana. Ay, dali ninyo. Ayaw kasi video. Ay, nasig video niya. Ganina, Kelv, dali ako, Kelv, dali ako, Kelv. Nanto day ka. Lipong ko ba? Sakit akong... Yes, finally guys, nakita na nato sila guys. Bakit? Anong kailangan niyo sa amin? Wala lang, pinapatawag kayo. Sino nagpapatawag? Si Calvin. Sige lang guys, puhon lagi, makakuhan kong signature words na ako. Kapoy na kayo ko do. Ilang nakabog na.
Bugnaw. Dito na video. Oh, galing day. Kapuya na, ay dali. I-open niya guys. Ha, dirita kayo sa dapat balikan, Uy, ayaw ka gano. Uy. Bugnaw. Soy, napay dapat balikan. Oh. Soy, napay dapat balikan. Unsa to? Napay dapat balikan. Napa. Napay na kayo, no? Kapoy na kayo. Kapoy na kayo. Binuga kong gitawag gago. Ang nang sa isa, magput na kayo. Kapoy na, no? Kasi hindi ako chinante park. Guys, once mag-vlog ka or mag-vlog mo, wala kapoy dire. Ha. Yung tapat anak gid. Ingon-ingon ko guys, murag daggan og viewers po. Soy. Soy. Unsay mong may gagmay? Soy. Soy, unsay mong maingon nga signature words nako? Lumix. Wag lumix. Kong pa rin no? Rosh. Ay, sweet na ni mahal. Rosh, unsay mong masuggest na Rosh, unsay mong masuggest na signature words nako, Rosh? Yo. Ha, Ano lagi? Yo. Ang basic. Roy. Parang walang utak. Hoy, si Roy Itoy. Oh, ito Dolores, ano ba? May idea si Dolores, guys. Ano yun? Hoy, si Roy Itoy. Ha? Di kuy. Kogo. UM's kuan. 89. Corbalius. Excellence. Cute lang. Ay, di kuy. Roy. Oh. Sobat ako.